Good afternoon here in the Philippines, and for today's episode guys, mag-share ako ng isang Balikbayan box na na-receive ko from a friend from Australia naman this time. So, I'm super happy and super blessed kasi ang dami talagang nare-receive na food, mga bigay from friends, and nakakatuwa kasi hindi sila nakakalimot, and of course, I'm so excited kasi gusto ko talagang mag-unbox, and ever since gusto kong kahit mga maliliit na bagay lang, gusto ko yung nag-o-open ako ng mga regalo. So I'm really excited, and I'm surprised kasi pina-air cargo pa niya ito. So I just received this box earlier, and parang ano lang siya, wala pa siyang, hindi pa inabot ng 2 weeks yung air cargo ng Australia to Pilipinas from LBC. Thank you guys. I'm really excited what's inside this box, and thank you Pretz, aka Mayora. Salamat Mayora sa ayuda na ito, at sana may susunod pa. Kailan bang election na maboto ka nga para mas marami pang ayuda lang. I forgot, itong box pala na to ay hindi lang pala sa akin. Meron kami dito, palang 3 kami magkakaibigan na binigyan niya. Of course, i-unbox ko lang yung para sa akin lang. So, asan kaya dito yung akin? Kasi marami siya eh. Let's check. Let's start with this one. Kasi sabi niya may mga names na. Oh, it says here, Kaye. Oh, be naman, no? Akin agad. Ano kaya naman ito? Oh my God, I'm so excited. Oh, my jeans. Ay, bongga. Ay, gusto ko to. And it's from CK, guys. Oh, gusto ko to. Saka maganda yung pagkamaong niya. Oh, bagay ito sa akin. Actually, bagay ito sa damit na suot ko. And then, ano yung isa? Oh, dress. So, it's a dress. Okay. So, anong tawag dito? Para siyang, anong tawag dito sa ano na to? Yung parang culottes style? A bodysuit? Something? This is nice. Oh, may presyo pa. So, it's made in Australia. Nakalagay dito. I'm not familiar with this brand, but this one is made in Australia. It's Temp, T-E-M-T. So, maganda siya. Ang ganda ng kulay. Oh my God! Ang ganda. Gusto ko to. Ano pa ang waistline nito? Kasya kaya to sa akin? Oh, 25. 25. 25. Stretchable naman siya. So, parang naglalaro na ako sa 26, 27 ngayon eh. So anyways, kakayanin to, magda-diet ako. And what else? Asan kaya yung akin pa dito? Wait. So, Luban. Hi, Luban! Ban, kamusta ito magkita na I know maganda to. Maganda tong, ano mo na to pang Luban. Enjoy your purse. See you soon. Oh, bongga. Ay, Luban yan. And, ano kaya itong mga bag? Oh, this one here. Oh, it says here, Kaye. So, para sa akin to. And then here, this one is for Luban. Ban. And this one is for, hi, Jason. Oh, bayot, oh. Kamusta mo kaon eh, gift ni mo. So, meron din dito para kay Jason. At tawag ko sa kanya bayot. Wala lang. Natawag niya akong bayot din. Bayot din tawag ko sa kanya. So anyways, ito bang meron dito? What's this? Oh, mga chocolates. So parang nag-melt na siya. And then, what's this? Okay. I think the rest ay mga ito ay para sa brother niya na ipapadala ko sa Mindanao. I think ano to, medication ng brother niya. So
So, what else here? Oh, this one is chocolate. What else here? Oh, kasi according to her mga lusa, I think sa brother nito. Sa brother nito. Okay, ito yung mga chocolates, the rest. So, lang. Ito baba. Okay. Okay. So, I guess, itong remaining na to ay isasend ko to sa Mindanao as per order ni Mayora para sa brother niya to. So, I will just open. So, i-open ko lang guys yung, what you call this one? Ito lang, yung akin. Ito. Okay? So, let's start. Ganda. Open. Oh, may sample lang. So, pumitin na. Mixed fruit jelly. Oh. So, I have here, ito pala yung popcorners. What do you call this? Popcorners. So, merong mga, oh my god, nag-melt ang chocolate. Oh no. So, I have here this. Kasi nagme-melt talaga to siya eh. So, I have here, ano to siya? Meron pa, ano to siya? Lip sense. And, oh no. Hala ka, Mayora. Nag-melt yung chocolate. Hindi mo pinlastic. Hindi mo nilagay sa ziplock. Susunod, Mayora, ziplock mo. So, here, vitamin C, brightening. Oh, bongga to. Pampa-beauty. So, here, oh. So, in short, I have here chocolates. Oh, sakto to siya for New Year. So, more chocolates from Lindt. Actually, super favorite ko to siya na chocolate at meron pa ako nito. Na dito, nagko-collect ako ng Lindt na chocolate. So, it says here, enjoy from Mayora. Oh, Mayora, enjoy. Enjoy ang chocolate mo nag-melt. Sunod, i-ziplock mo, ha? So, but first, guys, I'm so excited to open this small box. Sabi nga nila, pag maliit, what you call this one, mas mahal, mas bongga. Let's open. What's inside? Oh. Okay. This one is from Michael Kors. Bagay, ano siya, bling bling. Wait. Ano ko siya i-open? Gusto ko na siyang suotin. Paano ko siya i-open? Oh, parang bagay sa damit ko, Mayora, oh. Tapos, ilalak natin. Okay, the key to my heart po. Diba? Bongga. Oh, winner! Oh, ginto kayo dyan. Oh. Ay, bagay sa damit ko. Oh, perfect. Bagay siya. Thank you, Mayora. Enjoy ito. Ano to? Rose water. Water moisturizing. Oh, hand therapy. Hand therapy daw siya, listen. Bagay to ngayon kasi since lagi nagka-alcohol, kailangan talaga lagi rin nag-moisturize ng kamay. So, ako din lagi ako naglalagay nito. So, it's a must. Ay, mabango siya. In all fairness, mabango. Rose water, bongga. Ito ako nakagamit nito. Banta. Okay. Ito, parapan, ban. And then, ano naman to? Okay. So, parang lip gloss. So, wait. Itatry ko kung kasya sa akin. One moment. Okay. Mayora, kasya siya, Mayora. Kasya.
Kasya ang size 25. Kasya to. Kayanin mo. Kayanin ang size 25, okay? Okay? Ay. Finally. Okay. Kasya sa maro. Kasya. Kasya siya. Okay? Sakto siya. Sino? Ay, sukat na sukat Mayora, oh. Ay, bagay sa akin. Oh. Bagay. Kahit di na mag-wrap, okay lang din. Di naman halata yung boobs ko. Oh. Nahulog tayo yung mga chocolate. Wait. Nice. Thank you. Bagay sa akin. Ay, pwede ko na ito siyang pang-date. Or, no? Atin na ako ng wedding. Sino ba ikakasal? Pwede. Nice to siya. Tapos may takong. Oh, pwede. Ribbon. Oh, may packet pa. Thank you! Ay, ang saya. Ang saya. I-taste natin. Lubos-lubosin na natin yung unboxing. This one. Super sarap. Sarap siya. Kaso, dalawa lang eh. Mayora, bakit dalawa lang? Masarap. Ano yun? Ayan, bibitingin mo ko. Joke. Kaya, nakakabitin. Dalawa lang tindera ni Mayora. Meron din ako dito mga moisturizer. Kasi alam ni Mayora, mahilig ako mag-moisturize. Kasi nagka-pimples. May pimples ako ngayon kasi ano na, malapit na yung, padating na yung period ko. So, nagkatakot. Kaya ako sana mag-vlog. Kaso ano, kailangan ko na mag-unboxing. Kasi para may pamigay ko na rin yung kasama sa box na. Hindi naman kasi lahat para sa akin. And this one also is a Master Love Intense Brightening Vitamin C Brightening. For brightening. Gaganda tayo nito. So, ano siya? Mask, face mask. So, ito, marami siya. 5 peraso siya. And then, I have here one burger rings. Hindi ko pa ito titikman. Burger rings. Burger rings. Ano pa yung lasa nito? Burger? Okay, burger. Kasi ito, sweet and salty. Okay. Sige, tikman na natin. Since nag-unboxing na rin tayo, lubos-lubosin na natin yung ito. Let's taste this one. Oh, bilog pala siya. Kasuring. Masarap siya. Nasa burger. Kasi burger. Kasi burger. Burger rin siya. Burger. Try this guys. Ang hasaw na. In short, gusto ko pa to. Kainin ko na. Parang nabitin ako sa isa. Parang kailang masarap siya, in fairness. Totoo, Mayorang sarap. Thank you guys for watching, and I'll see you next time. Bye!